3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Correct me if I am wrong. Is it just me or is it the both of us who's feeling like our mind is on vacation right now? B, gusto ko na magbakasyon! Ayoko nang pumasok! Pero na-realize ko, di nga pala ako mayaman. Hindi nga pala ako anak ng kontraktor. So, wala tayong choice. It's a happy Monday, kabisyo. O, diba? Pakabilis ng panahon. Monday na naman! At nagbabalik pa rin, syempre, ang one to sawa, ang babae. Takbo ng takbo! Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Tama na to, wag na tayo magkunwari. After this week, panigurado, ikaw nga nakapag-book ka na ng flight eh. Kahit na alam mo na sansa ka na ng taas ang gasolina at nagmahal na rin yung flight mo, taray, may pangbakasyon ka pa. Ay, isang malaking sana all. Anyway, magandang hapon po. Magandang hapon dyan sa katabi mo na nagbubugnot na naman. Na hindi ko mawari ba't ganyan ang pagmumuka? Parang B, sabi ko sa'yo nakakadagdag ng wrinkles yan. Ingiti mo na lang, huwag kang magreklamo, pasalamat ka, buhay ka pa. Pasalamat ka, mabait sa'yo si Lord, binigyan ka pa ng isang araw para mabuhay. Kaya pakisabi dyan sa katabi mo o mismo sa'yo, sa sarili mo, Happy Monday to me. Diba? Ganun lang naman ang buhay, no? Monday again. And speaking of Monday, alam mo, hindi ko alam pero bakit ganun kapag ka Monday nakakatamad? Yung utak mo nasa bakasyon pa, tapos yung utak mo gusto na lang sanang humilata pero wala kang choice kasi nga wala ka namang pera. Oh yeah, pero don't get me wrong. Alam mo ba, ang halos lahat ng mga mayayaman, syempre, nagmula rin yan sa hirap. So, huwag ka maiinggit kung may kakilala kang mayaman. Maliban na lang kung magnanakaw yan. For sure, pinaghirapan din naman niya yan. Kaya ito, saktong-sakto sa lahat ng mga driver na naghihirap ngayon. Sa mga driver na hindi na alam kung anong kakamutin. Ibabang ulo o taas ba? Dahil nga grabe na talaga ang pagtaas ng gasolina. Kung pwede lang sana natin i-adjust, no? Nakita ko sa Facebook, meron na lang daw tayong 60 days of oil reservation. After nun, goodbye. So, kung pwede pang magtipid, kung kayang hindi mo na lumabas at mag-work from home, sige na, work from home na lang tayo. Alam mo kung yung mga jack pwede mag-work from home, ay B, sabi ko talaga, super work talaga ako sa bahay. Kung meron lang din ako ganitong kagandang console, kaya lang mahal daw to. Umabot daw to ng kalahating milyon, so can't afford. Kaya naman ikaw, nakagaya ko, na nagsisipag ngayong Monday, o kung tatamad-tamad kukuya-kuyakoy, straight body ka na muna, oo. Dito ka muna sa programa ko, Usapang Kasarapan at Kahabaan ng Buhay. All about health and fitness. At kasama niyo po ang DJ na mahilig sa matitigas. Matitigas na abs. Sarap kaya no, yung humihiga ka sa malabato. Sana all disiplinado. Kung ikaw medyo nagtataka ka bakit lumalaki yan, ay one cause is baka naman burn out ka. Ala, work from more. Mamaya pag-usapan natin yan na. Pero ngayon, shoutout muna natin ang nakikinig ngayon na naabutan ko kanina. Nahuli ko nakikinig siya ng Love Radio. Kaya naman binigyan ko kagad ng 1,500 pesos. Hello kay Wilfredo Gacho. Happy listening. And to everyone who's listening right now,
Keep on listening. Mamaya magbabalik po ako dito pa rin sa 90.7 ng Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin. Metro's #1 Love Radio. Basic!